di ba? Hello? Hello? Para po with matching laboy trend. Laboy na, kompleto na po siya. Package na po ito. May laboy na po siya. Ika-sanitize na po ito ng mga paan. Tamo po ito. Binili po namin ito sa Singapore. Ang mahal! Alam nyo, madami na munang grocery bago nakarating ito sa amin. Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's yes, mga ka-family. Wait, mga ka-family. Mga ka-family. Welcome back. Mga ka-family. Welcome back to our YouTube channel. Ganon. So, ayun mga ka-family, for today's video, I'm going to tour you here at my office. Here in Salon. Tour you here at my facilities. So, ayan. Starting from the chair. Ito po yung chair namin. Ayan. Ayan, dineliver pa po yan na chair namin. Dineliver po yan. Galing pa po yung Singapore, mga ka-family. Ang tagal. 10 days bago dumating. Kaya, ka-open lang po namin mga ka-family. So, ayan, ito po binili po namin ito sa Singapore din. $20 mga ka-family. Unan lang di ang very expensive mga ka-family. Tsaka ito mga ka-family, bilhin namin ito sa gilid-gilid. Sa ano po, sa gilid-gilid lang. Ay, Diyos ko. $12 ka family with matching laboy trend. Laboy na, kompleto na po siya. Package na po ito. May laboy na po siya. And na-sanitize na po ito ng mga paa. So, yan po. Ipakita mo ang ating facilities. So, ayan po mga ka-family. Ayan. Meron din po kami dito mga herbal or mga buhay pong plants. Ayan. Mga tunay ito mga ka-family. Tingnan mo. Tunay po ito mga ka-family plants. Ayan. Hindi po sila gumagalaw kasi po, nabaksinan po sila ng Sinovac. Ayan. Tsaka may mga animals din po kami ditong alaga. Ay, butterfly. Totoo po ito mga ka-family. Binili po namin ito sa Singapore ng $21. O, 20, hindi po kami naka-discount. Kaya $21 mga ka-family. So, ayan. So, dito na po tayo sa taas. So, ito po ang aming cooler aircon. Ayan. In-order po namin ito sa US pala. Ang mahal. 15 days bago dumating. Nasa barko pa lang yan mga ka-family. Ayan, automatic yan mga ka-family. Pag in-open mo, rechargeable po siya. And then, umiikot po to with antioxidant po ang ikot niya mga ka-family. Ang pabata mga ka-family. Tingnan nyo naman po pa. Ala. Oy. Diba? Diba? Bumata mga ka-family. Pampaano po ito, pampabigay po ito ng freshness sa ating mga mukha. Kaya iyan. Dito na po kayo sa amin magpa-beauty. With with collagen po ito mga ka-family. Ang hangin po nito, no? May collagen mga ka-family. Ayan. Para tanggal ang mga varicose vein nyo mga ka-family. So, ikaw mga ka-family, isa pa rin. Bumili po din sila ng Lay Cosmetics mga ka-family. Ang lip tooth namin na ayan, nakala nyo. Maganda po ang Lay Cosmetics kasi ang ganda po niya sa ano. Ayan po, naka-Lay Cosmetics po mga kapso. Meron po kami ditong second floor, hindi lang po ito first floor, second floor po ito. Ang pangalan po ito is Galea Salon and Spa. So, ayan, dito po ako nag-o-office mga ka-family. So ayan, punta na po tayo dito sa second floor mga ka-family. Dahan-dahan na. A few moments later. Medyo madilim po dito kasi medyo po dark po ang ilaw dito mga ka-family kasi naka-dim light po ito. Dito po kasi namin ginagawa ang mga spa. So ito na mga ka-family. Yes! Tabo po mga ka-family. What is the holiday? Yes, tabo. And I do... Sa Tagalog lang tayo, besh. I'm so tired. So ayan. Tabo po ito. Binili po namin ito sa Singapore. Diyos, ang mahal! Alam nyo, madami na munang gumamit bago nakarating dito sa amin itong tabong na ito. So ayan, let's go. So, ayan po, meron po kaming rice cookers. Ayan po, ang rice cooker po is made of US. Ayan. Kung makikita niyo po mga ka-family, ang rice cooker na po yan,
Sabi mo ito. Yes, ito pong recipe na ito with anti-inflammatory mga ka-family. Ang kanin po nito, ang paganda din. Kaya, ano po talaga siya? O, tingnan mo. Hindi pa luto. Hindi pa luto mga kasa. Ayan, ito po ang aming model. Ayan. Model. Pa! Di ba? Kamaka family. Dito mga kanan. So, ayan po. Ito po yung second floor niya. At meron din po kami ditong anting-anting. Eh, ano maganda dito? 2 hours later. Binili po namin ito, ang mahal. Diyos ko, pampaswerte daw po ito mga ka-family kasi may, pwede ka po ito mag-wishing well. Hello! O, di ba? Hello? Hello? Para po itong para po siyang wishing well, pampaswerte daw po mga ka-family. So, simula po na nakuha po namin ito, ang dami po namin client mga ka-family. Bumaisog na kayo dito mga ka-family. Sa halagang $100 para ka-family. $100 lang ito mga ka-family. Sa Singapore. So, Singapore talaga best. So, ayan, meron din po kami dito mga spa. Yes, marami po kami mga services. Yan po, mga foot spa. Yan, mga foot spa. Basta ba, maaabot sa nails po dito sa taas. Yung po sabi, sa mga, more po tayo mga, mga hair. So, ayun. A few moments later. So, ito po yung mga balnawan. Ayan, ayan po yung mga balnawan na po na yan. Diyan po, inaano yung mga bukok mga kapatid. Umihiga po dito, like this. Higa ang mga kapatid. Ganon. O, pa! Ito po nga balaw na ito mga ka-family. Ang ano po ito, pag nagpupo ka po dito, marirelax ka mga ka-family. May na po ito, with massaging na po. Ayan. So, ayan pa mga ka-family. Ayan, namamassage po nito. Pampabata rin po itong namin kahit mahit. Teret, nakakaingat-teret. Alright. So, ayan, sir. Maganda po itong, nabasa ako, teret. Nabasa ako. Ayan, may libreng basa po dito kasi ako, tinetesting po natin mga kapatid. Testing. Pampabata po itong aming ito po, binili po namin ito sa Singapore din! 21 days po bago po ito nakarating sa amin. Kaya, tabo wash lang kami that time. Pero ito na po, nakarating na po ito kasi may po ito, may collagen din po ito. Na po sila, may mga collagen. Then, ito po yung water namin. Tingnan mo po itong, ay naputol po. So, tingnan niyo po ang water namin. Galing pa po ito sa, sa water, sa yung mainland water sa Manila. Pacific Ocean. Sa Pacific Ocean, makakali, pak! Ayan, ka-family. Ayan, ang water po namin dito is branded po ang tubig namin. Binibili po namin dito ang tubig. Kung kayong dyan. And then, bilhin namin po ito. Galing Manila pa ang tubig dito, ginagamit ng mga ka-family. Kaya ito po, nahagdan. Ayan mga ka-family. Ito pong hagdan na ito, ayan. Pinagawa po namin ito. Galing pa po itong Singapore. Isa-isa po ito, ito po. Mga made of wood. Ayan, made of woods. Po talaga ito mga ka-family. So, yan lang po mga ka-family. Nakituhan niyo na po ang aming kagandahan dito po sa aming office. At hindi po ako nurse, hindi rin po ako guro, at hindi rin po ako surgeon. Manicurista lang po kayo mga family. Hair technician po kami and nail technician. So, thank you family for, don't forget to subscribe to our YouTube channel, Miss Facility! Subscribe kayo. Bye!